So yun po no, bali what's up sa inyo mga idol. So for today's video, andito tayo ngayon sa Dagupan. At paglumabas tayo dito sa arko na to, dyan na yung Kalasyaw. So hinahanap ko talaga yung arko ng ng Kalasyaw yung may welcome to Kalasyaw. Pero di ko mahanap. Siguro pag makita natin mamaya papakita ko na lang. So yan, dito tayo. May nagtanong ako kanina, nagalit pa yung pinagtanungan ko. Kaya tanong ko lang naman yung arko ng welcome to Kalasyaw. Eh parang wala, ewan ko baka nasira. So yan, tara, let's go.
Paguntang ano ata ito eh. Public market nila. Kung pasukin yung tulay ito yun. Ito yung tulay yan. Cool. Ganda yung tulay.
Di, ikot lang po ako. Ikot lang po. So guys, ito yung thank you po. Sana hindi lang tayo magdasal para sa iba. Sana po tayo mismo ay sumama sa misyon. Sana po magdasal din tayo para sa bukasyon. Pero hindi na tayo magdarasal sapagkat tayo mismo ay magiging agent upang magkaroon ng bukasyon. Sana may makapagpang sa bawat pamilya po natin. At ang panghuli, binibigyan tayo ng Diyos. Sana po matutuloy po tayo magbalik kung ano man ang binibigay ng Diyos sa atin. Amen. Jesus. Let us now profess our faith. I believe in one God. Of all things visible and invisible, I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten and nothing, and substantial with the Father, through whom all things were made. For us men and for our salvation, He came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary and became man. For our sake, He was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again on the third day, and finally He was risen. He was lifted into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and His kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord and the Spirit of God. Pwede pong umexit dyan. Pwede po. Thank you po.
puto po na may cheese. Ilan po? Magkano po isang kilo, te? 130 isang kilo, sir. 130 isang Opo. kilo. Ano lang po, 1/2. 1/2. Ah. Yun lang, sir. Oo. Pare-pares ba yung flavor niyan? Flavor, strawberry, tsaka pandan. Same price po. Yung ano na lang po. Pwede bang 1/4 sa strawberry, 1/4 sa pandan? Okay, sir. paghaluin na lang. Kalahati dito, sir. Kalahati ay 1/4, 1/4. Hindi, yun lang, 1/4, Yun na lang, 1/4. hindi na ito. Hindi na, yun lang. Kahit isang plastic na lang, te. 130 per. Ano? May bali ba kayo? Meron ba, te? Or... wala palang bariya. Sorry. Thank you po. May pangalan ba tong store nyo, te? Minas. Minas. Gusto nyo, te, picturean ko, tayo post ko sa page ko. Okay, sige po. Para ano? Mother, dito na. Madam, dito. Aray ko. Okay na, kasama kayo, okay lang. Tara. 1, 2, 3. Thank you po. Yung page ko pala yung ito. Wala kasi akong sticker eh. Oh, pero ano po, ito po, Gear Moto. Check nyo na lang. Gear Moto. Ah, ito. Sa Facebook. Dito na, sir. Dito na, bago lang. Thank you po. Grandmother. Let's go. So ito papunta ng ano na to, bale Santa Barbara. Eh hindi naman may pupuntahan pa tayo, hindi tayo dadaan doon. Show muna tayo.
Amen.